بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحش والشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كقبل قسى الله. mula sa sinumpa na satanas, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan ni Allah, ang pinakamabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalat wassalam ala Sayyidina wa Nabina Muhammad wa ala alit taybina tahirin, ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasakanya nawa, ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ating tatalakayin ngayon ang tungkol sa mga kasagutan sa mga pag-aninlangan tungkol sa itong paksa na ating tinatalakay at yun ang lihim ng katapusan ng pagkapropeta. Dito mga kapatid, mayroong mga pag-alinlangan, mayroong mga issue na dapat natin sagutin. At isa sa mga issue o mga suliranin na dapat natin sagutin ay ito. Mayroon bang pagkasusundo ang pagkatapusan ng pagkapropeta at yung uh, pamumuno sa ibang salita mga kapatid, mayroon bang pagsusundo, yung tinatawag natin na tina khatamiyat at yung imama. Mga kapatid, kung titingnan natin, kung titingnan natin doon sa kaalaman ng Tihulia, may mga uh, dalubhasa mga iskolar ang nagbigay ng kanilang uh, uh, panaliksik at uh, sa kanilang panaliksik nakita nila yung kaibahan. Dito mga kapatid, kung titingnan natin, ang, ang propeta ay meron siyang mga katangian. Ano ang kanyang mga katangian ng propeta mga, mga kapatid? Ang propeta mga kapatid ay meron siyang kaalaman, yung tinatawag natin na ilm. Ang propeta mga kapatid, meron siyang tinatawag na walang kasalanan o hindi siya nagkamali kasi meron siyang sa Arabic tinatawag na ismat. At uh, mayroon din siyang tinatawag natin na tina, uh, kailangan siyang sundin o wajibu taa. Kung ang prophet, mga kapatid, kailangan siya sundin. At ikaapat, ika mga kapatid, ang propeta ay umangkin. Umangkin siya na propeta siya. At uh, ikalima, ang propeta din, kapatid, ay mayroon siyang, uh, mayroon siyang tumanggap siya ng paghahayag o yung tinatawag natin na tina, wahi. At ika-anim ay yung propeta mga kapatid ay makagawa ng uh, makagawa ng tinatawag natin na himala o milagro, yung mu'ziza sa kapahintulutan ng Panginoon mga kapatid. Kaya nga kaya nga kung titingnan natin doon sa isang panig, ano naman ang katangian ng uh, ng mga imam o yung mga uh, mga pinuno, banal na mga pinuno yung banal na mga pinuno, mga kapatid, ang kanilang katangian, mayroon silang kaalaman. Elm. Mayroon silang uh, mayroon silang uh, wala silang kasalanan, wala silang kamalian. May ismat sila. At uh, yung dapat sila dapat sila uh, sundin, wajib ang mga imam. So doon ang doon ang mga ang banal na mga imam ng alulbayit sumasakan nila na ang kapayapaan ay maroon silang pagkakasundo doon sa propeta at sa mga banal na mga imam sumasa kanya na ang kapayapaan. Mga kapatid, dito tayo sa may uh, kaibahan nila. Ang kanilang kaibahan ng propeta at sa itong mga imams ng alulbayit sumasakan nila na ang kapayapaan. Ang mga imam ng alulbayit sa kanila na wang kapayapaan, mga kapatid, ay wala silang o hindi sila tumanggap ng paghayag. Hindi sila tumanggap galing sa Panginoon ng tinatawag natin na tinawahi o paghayag. Isa. Ikalawa, mga kapatid, hindi sila makagawa ng mu'jiza o tinatawag natin na himala o milagro. Ganun ang kaibahan uh, yung tungkol sa propeta at sa mga imam ng Alulbayt, suma kanila nawa ang kapayapaan mga kapatid. Makita natin na yung propeta, mayroong, mayroong ang mga propeta pala ganito. Ang mga imam pala ay ganito. Kaya nga, kung titingnan natin, ang mga, ang mga shia o ang sumusunod ng mga Alulbayt ay uh, hindi nila hindi nila binigyan o hindi nila ipinataas hindi nila ipinataas ang mga imam na bilang sila ng mga propeta. Hindi ganun mga kapatid. Kasi ang mangyari kung ipinataas natin ang, ang mga imam o ang mga banal na mga pinuno, so sa kanila na ang kapayapaan, kung ipinataas natin mga kapatid na bilang na gagaya ng mga propeta, ay makita natin na yung walang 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 kabuluhan yung katapusan ng pagkapropeta mga kapatid. At dito din mga kapatid, makita din natin na hindi maari na yung tinatakda na yung ang mga propeta ay ganito at ang mga imam ay bigyan mo na ipataas mo ang mga imam na maging uh, kagaya ng propeta. Kaya nga makita natin yung uh, kaibahan at yung kas, yung nila at yung kaibahan nila mga kapatid. Kaya nga Uh, kasi kung dumating tayo, kung susubra tayo mga kapatid, matawag na tayo na uh, palang tinatawag natin na gulo, yung tinatawag natin na uh, exaggerate, tinasubrahan natin ang mga imam. Magano mga kapatid? At dito, mga kapatid, sa itong uh, issue, kung doon tayo, kung pansinin natin doon sa katibayan o kaisipang katibayan, na maunawaan ang kaisipan ng tao itong uh, tungkol sa katapusan ng pagkapropeta mga kapatid ay wala tayong problema doon sa imama yung pagka uh, pinuno yung banal ng mga pinuno ng mga imam ulang uh, sabi natin walang uh, walang komplekto. kaya nga dito ating makita mga kapatid na kung pupunta tayo doon sa kung pansinin natin kung ating tingnan doon sa panig ng, uh, ng uh, tinatawag natin na uh, kasay o salaysay salaysay na katibayan ang ibig sabihin ng salaysay na katibayan ay galing sa galing sa Quran galing sa uh, hadis galing sa riwayat mga kapatid kung ano ang sinabi ng riwayat ano ang sinabi ng Quran, yun na hindi na tayo makapag Uh, sabi ng karagdagan mga kapatid. Kaya nga, uh, ganun ang ating makita. At uh, doon man mga kapatid, kung, kung, kasi ang isyu ng katapusan ng magkapropeta mga kapatid at, at yung imama mga kapatid ay issue na tinatawag natin na taabudi. Sa so, sinabi ko na nga, ang isyu ng taabudi ay dapat na doon tayo, sumangguni tayo doon sa maluwating Quran at doon sa hadis mga kapatid. Taba! Asmukkaya la syarika lahong wa man fi wa fi Ngayon mga kapatid, isa na yun na issue na ating tinatalakay. Ikalawang issue na dapat natin sagutin o dapat natin malaman ang issue ng ganito. Sabi nila, ano ang ano ang tungkulin na ginagampanan ng mga imam pagkatapos ng propeta? Kasi sinabi natin, wala ng propeta pagkatapos ni ng ating dakilang propeta Muhammad sa nawa kanya kapayapaan. Kaya nga nakapagsabi sila uh, ng issue na ano ang ginagampanan o tungkulin ginagampanan ng mga imam ng Alulbayt. Mga kapatid, ating tingnan na yung, lalong-lalong -lalo na pala sa kapatid, na yung ano ang kanilang ginagampanan uh, ng mga imam ng Alulbayit uh, doon sa karapatan ng pagbabatas at yung sanggunian ng kaalaman. Ating tingnan na yung mga yung mga pinuno o banal na mga pinuno o mga imam sumasa kanila ng kapayapaan, mga kapatid. Ang kanilang, ang kanilang tungkulin na ginagapanan, kaugnay doon sa karapatan ng pagbabatas at yung sanggunian ng kaalaman, ay ganito. Sila ay tumanggap, sila ay tumanggap ng batas o mga batas galing sa Panginoon. At pagkatapos na matanggap nilang batas, ay kanilang ipahayag ay kanilang ipaliwanag doon sa mga tao. Ngunit sa kanilang pagtanggap, kanilang pagpahayag, papaliwanag, mayroon pa rin, mayroon paring tungkuling ginagampanan ang Panginoon. Kasi kung titingnan natin mga kapatid, ang Panginoon ang siyang nakakaalam sa espiritual, sa katawan ng tao. Ano ang kanyang pangangilangan? Kasi alam ng Panginoon, ano ang kanyang tinatawag natin na likas na likas na katangian ng tao yung tinatawag natin na pitrat anong kanyang pitrat mga kapatid likas na katangian kaya nga kung ating uh, uh, ganun ang sinabi ko ng mga kapatid na yung makuha na yung uh, batas ng uh, ng mga imam galing sa Panginoon ay hindi sabi hindi ibig sabihin na yung mga imam ay nagsasarili sa pagpahayag sa pagpalaganap sa pagpaliwanag doon sa sa batas na yon kundi mayroon pa rin mayroon pa rin, uh, uh, ginagampanan ang Panginoon, mga kapatid kaya nga kung uh, titingnan natin ang mga kung titingnan natin ang mga imam ay ay sila ay mayroon silang uh, mayroon silang uh, mayroon silang ginagampanan ganun nga mga kapatid na yung pagpaliwanag yung pagpahayag ano yung mga batas na ano yung mga batas na ipinapanaog o ipinapahayag doon sa dakilang propeta Muhammad sumasakanya nawa ang kapayapaan ganun mga kapatid na yung yung uh, uh, yung mga imam na kanilang ginagampanan yun nga nga uh, hindi sila nagsasarili sa kanilang uh, sa kanilang yung matanggap na nila yung uh, yung batas. Ngunit kung titingnan din natin mga kapatid, ang propeta, ganun din. Wala ding sabi natin yung propeta, wala ding ganun na karapatan sa pagbabatas na kinuha niya yung nakuha niya yung uh, batas galing sa Panginoon o mga batas galing sa Panginoon at uh, uh nagsasarili na siya sa kanyang pagpahayag o pagpaliwanag. Ganon, mga kapatid. Walang wendi garon ang propeta. Kaya nga uh, yun ang uh, dapat natin malaman yung tungkulin na ginagampanan ng dakilang uh, ng dakilang mga mga pinuno. Yun ang mga alulbait sumasaka nila ng mga kapayapaan mga kapatid. At uh, mga kapatid, wala naman tayo yung panahon at uh, salamat sa lahat sa yung pagsubaybay sa itong palatuntunan. Sana inyong uh, naunawaan ang ating pagpahayag o pagpaliwanag na yung propeta kasi mayroon silang uh, tungkulin na ginagampanan, yung pagpaliwanag at pagpahayag. Ganun din ang mga banal na mga imam o banal na mga pinuno sumasakan nila ng Wang kapayapaan. Mayroon silang pagpaliwanag, pagpahayag. Ano yung ipinapanaog doon sa dakilang propeta Muhammad sumasakanya niya ng Wang kapayapaan at yung mga yung hindi din napahayag ng dakilang propeta Muhammad sumasa kanya ng kapayapaan. Mayroon din silang, uh, sabihin sabi natin, mayroon din silang karapatan sa pagpaliwanag doon. At magsabi na lang ko sa inyo lahat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At maraming salamat. اللهم صل على محمد وآله ونبهني لذكرك في أوقات الغفلة واستعملني بطاعتك في أيام المهلة وانهجني الى محبتك سبيلا سهلا اكمل لي بها خير الدنيا والاخره برحمتك يا ارحم الراحمين